sa inyong lahat mga kababayan. JDB uli ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito po. Ang uh, ginawa hong kabastusan ni dating Pangulong Duterte okay? PBBM abaho, nagbunga na! Sa wakas! Sa wakas, nagbunga. Ha? Yun ho mga alagad niya, na mga nanatili po sa administrasyon, mga appointed niya, na po sa BOC, yan ho, nalalagay na po sila ngayon sa alanganin. Now, ang tanong ko nga po dito, eh kanino nga ba dapat ang katapatan ng mga political appointees? Kung yung nag-appoint sa iyo ay tapos na ang termino, pero by the grace of the new administration or by the grace of the new leadership, pinananatili ka. So kanino po dapat ang iyong loyalty? Di ba? Okay. of course, itong mga taga itong mga taong gobyerno, ang uh, dapat po talaga rito, ang kanilang uh, loyalty po ay sa taong bayan, sa gobyerno. Pero ang pinag-uusapan po natin dito is yung uh, politics. Hindi natin maalis 'yan. All right? Pinagkakautangan ng loob, 'di ba? Kanino po ba kapag ganito yung sitwasyon? Oh, uh, tingnan natin itong uh, artikulo uh, na inilabas po ng uh, politiko. And, Sabirito, uh, loyalty purge, malakanyang poised to sweep out remaining the 30 appointees clinging to their posts in the BOC. And, sa Bureau of Customs. Diba? Okay, Sabirito, uh, Bureau of Customs insiders are on edge amidst. Swirling speculations of major shake up set to target key appointees linked to former President Duterte. A babbler said Malakanyang's performance review of all presidential appointees, including yung mga nasa GOCC, and who took their oath before February 1, 2023, is actually a thinly veiled loyalty purge. Okay. Now, hindi kasi kung nangyari rito, ganito. Uh, ito. Uh, yan sabi, while officially billed as an effort uh, to update personal data, kasi uh, nagkaroon nung, uh, ano ba, February? Uh, no, no, Mar January pa lang, nagkaroon na ng pagre-request po ng PDS. Okay, PDS. Normal naman yan sa gobyerno eh. Maging kami sa barangay, uh, nag February nag din ako ng PDS. Pero sila, pinagsubmit din sila ng PBS. Okay, so para, syempre, para malaman, kaysa mag-survey ka pa, magtanong ka pa, sino-sino pa yung mga naririto. Diba? So dyan, eh, maliwanag, nakuha na nila yung mga datos kung sino-sino ngayon yung re-reviewin nila. Now, uh, sabi dyan na, uh, while officially billed is an effort to update personal data and clear any legal issues, insiders reveal the true aim to oust officials associated with Duterte who has turned into a passive to aggressive critique of PBBM. Kailan to? Mula daw po sa usapin ng 125 million confidential funds. So, eto pong mga nangaulol dyan <laughs> dahil hindi na pagbigyan o na na ang 125 million confidential fund na Tag ito, inubos ni VP Sara ng 11 days lamang. So, ito pong mga nananatili ng mga Duterte boys, boys dyan po sa BOC. Aba, <laughs> hindi lang naman dyan sa BOC po eh. Sa ibang bahagi rin po ng pamahalaan natin. ba Nagpaparamdam sila ng pagkontra, pagtulig sa, sa administrasyon. Eh po, tragis. Hindi naman po si... ito uh, yung mga kaingutan ng mga DBS appointees na to eh. Magagalit sila sa gobyerno samantalang take note si PBBM Office of the President ang nag-release ng 125 million na confidential fund kay VP Sara bahagi ng malaking halaga na original na request nila pero 125 million lamang ang nagrant ang ni-release sa kanila di ba na inubos naman niya ng 11 days o, oh, tapos hindi niya napatunayan na ano na <laughs> hindi naman ginamit niya sa kung ano-ano. Uh, uh, hindi naman niya kasi ma-justify kung bakit dapat din siyang pagbigyan pa sa mas malaki niyang hinihingi. 'Di ba? Na sumatotal eh 650 million pesos na confidential funds ng uh, OV, para sa OVP at para sa DepEd. Hmm. Eh dito lang sa 125 million na to eh. na ipahamak niya ang sarili niya. Sinabi niya na kung ano-ano yung mga pinagastusan niya, eh pawang mga labag sa guidelines ng 125 million o ng uh, guidelines ng confidential fund. so pagkaganoon eh dapat ba dahil vice president, dahil ba sinasabi nila na may utang na loob sa mga Duterte ang mga Marcos, gaya ng binabanggit ni Amy. Dapat ba konsintihin na lang yan? Dapat ba ibigay na lang lahat ng gusto nila? E malaki katarantaduhan yan. So ito pong mga nasa gobyerno ng mga Duterte appointees, sila po yung mga nagngaw-ngawan daw. O, nagkontra-kontra sa admin. O yun, ngayon, tama lang yan. Ako, para sa akin ha, yung tanong ko nga rito eh, kanino nga ba dapat ang katapatan ng mga political appointees? I don't know if you agree with me, pero para sa akin po, itong mga political appointees, ang kanilang loyalty po, ay para po sa interes ng taong bayan. Di ba? Hindi naman kayo i-appoint yan eh, kung walang utang na loob sa inyo yung politiko eh. Katulad dito, kay dating Pangulong Duterte, kayo in-appoint kayo kasi may utang na loob yung tinatanaw sa inyo. Yan ang problema sa bayan natin. Ang posisyon sa gobyerno, pambayad utang na loob. Ganon din naman yan sa mga political appointees ng PBBM. Oh, yung mga inappoint nila ngayon sa pwesto, yan yung mga supporters niya. Financially, yung iba dyan, ang lalaki ng binuhos na suporta sa kanya. Eh sino pa ba naman ang, ang, uh, ang pipiliin? Di ba? Syempre, yung mga namuhunan, yung mga nag-invest talaga ng pagtitiwala sa kanya. Oh, noong time ni Duterte, ganon din time ngayon ni BBM, binigyan sila ng pagkakataon, manatili pa sa pwesto. So dapat ang loyalty po ay dito po sa representante ng bayan natin, sa bagong presidente. Di ba? E eh kung ang loyalty nyo, e eh, doon pa rin kidigong, ay eh po, yan. Hindi nyo kailangang matanggal sa trabaho. Hindi nila kailangang matanggal po. Kailangan nila mag-resign agad. Di ba? Tapos saka sila mag ngaw ngaw hmm. Sabi rito ha, eto raw po yung mga napapabalita na mga nanganganib ng na mga opisyales etong uh, si Deputy Commissioner Vener Bakiran and then si Deputy Commissioner Clarence Dizon and then etong uh, sa IAS na si Yaser Abbas etong si Yaser Abbas ito yung taga-Cobiclic eh 'di ba taga-Cobiclic yan dati kasabayan ni ano ni uh, Buangson ay eh, Nigwanson uh, ito pa other the 30 Duterte, oy may loyalist na. Uh, kasakabilang raw si Teddy Raval, Edward D. Uh, Edward D. Buko, and then si Michael Fermin. ano wala nang kilala sa mga yan. Diba? So ito raw po yung mga nanganganib sa ano. Eh baka naman kasi itong mga to rin, ang promotor, baka sa mga pagpupondo, sa mga, di ba, mga komo kumukontra, pumupondo sa mga, ito palagay ko lang ha, di ba? Para maipakita ang uh, loyalty sa mga Duterte tapos magsilbi silang pressure sa current at sa current administration. Hmm. Habi pa, can this the 30 allies weather the storm and hold um, onto their positions amidst this imminent calling? Get the popcorn ready because things are about to get uh, very interesting soon. Nako. <laughs> so, abangers po tayo. Di ba? Ngayon, ang tanong ulit, balikan lang po natin yung tanong ay yung uh, sinasabi ko rito kanina. Ito pong kabastusan ni dating Pangulong Duterte, yung pambubuli niya sa ating presidente. Ayan ho, sir, nagbunga na. 'Di ba? Yung mga inappoint ninyo na pinanatili ni PBBM, nako. Mukha po nga uh, jobless dahil po 'yan sa katabilan ng inyong bunganga, dahil po 'yan sa inyong ugali na pagiging buli pagiging spoiled brat. Di ba? Na pag hindi na ibigay ang gusto, nako po mga ngaway. Good luck. Di ba? Good luck po sa inyo. Pero para sa akin, sabi nga ni Joseph, eh dapat lang tanggalin ng mga yan. Appointed ni Digong kasi. Kukontra lang yan sa admin ni PBBM. Di ba? Pray okay, from a destiny back at USA. Dapat lang tsurvahin sila. <laughs> Kung iba ang kanilang pinagsisilbihan. Oh. Nitong uh, comment. Sabi po ni ano ni Wanisa, anong pinuputok ng butse ko? Ha, kagaya mo, kahit mali ang direksyon ng pamamahala, ay susuportahan mo pa rin kahit malugmok ng Pilipinas lingguwahan ni Maharlika. <laughs> Now, ibinabalik ko lang po yung tanong. Okay? Um, ano pong standard ba? ng tamang direksyon ng pamamahala. At saka ano po ba ang proweba ninyo na malina ang takbo ng pamamahala? ba? Diba? Yun bang dahil sa tumaas ang presyo ng mga bilihin? ba? Diba? Alam nyo, wala naman hong magagawa presidente doon. Kahit, kahit iutos pa ng presidente, nasabihin pa ng presidente na Ibaba ang pressure mga bilihin? Pag ayaw ho ng mga negosyante, wala magagawa ang presidente. Bakit? Negosyo ba yan ng, ng gobyerno? Negosyo ba ng presidente yan? Hindi ah. Yeah. ba? <laughs> diba? Malaking bagay yung un un unemployment rate natin ay nasa less than 4% na lamang. O, sana po hindi kayo kabilang doon. Okay? Tapos, yun pong ating inflation rate ay 2.8%. Ibig sabihin, kung titignan po natin ito sa tsansa ng uh, bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Okay? Kasi ang inflation po, ulitin ko lang, sana maintindihan po ninyo, ito po ay ang uh, pinag-uusapan dito, yung kakayanan ng pera mo na bumili ng pangangailangan mo. Kung yung isang libo mo dati makakabit ka ng uh, dalawang uh, supot na ng bigas at may pang-ulam ka pa, sa taas ng inflation rate, isa na lang ang mabibitbit mo. Tapos, yung pambili mo ng ulam, meron pa rin pero konti na. Ibig sabihin, lumiliit ang kakayanan ng, na, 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 na nabibili yung purchasing power ng pera natin. So, kapag ka mataas ang inflation rate, lahat po apektado katulad na lang ng mga contributing factors kasi yung mga yung giyera diyan sa Europe yung giyera diyan sa Middle East di ba no nakakaapekto sa trade route hmm, dahil sa kagagawan ng mga hutis. so kung titingnan niyo ito dati 8% po tayo ang ating inflation rate so 8% po ang pag ang chance ng pagtaas ng presyo ng bilihin pero no naging 2.8, E di 2.8 na lang din po ang porsyento ng tsansa ng pagtaas ng bilihin. So ibig sabihin, halos hindi na tataas ang presyo ng bilihin natin. Pero tumaas ba sweldo natin? Hindi. Pero anong pinaka-importante? Hindi na gumagalaw pataas ang presyo ng bilihin. Bababa, baba -ba, ba mga presyo? Hindi na po yan. Hindi na yan. Dahil ang puhunan nila na mga manufacturers niyan ay galing rin po sa mataas na presyo. Walang negosyante ang nagpapalugi. Ganun tandaan natin. Maging kayo man ang maging negosyante, di rin po kayo magpapalugi. Okay? Yun po yun. So, yeah, di ba? From Aurora Sarmiento, inflation is worldwide. Oh, lalo pat merong giyera. Okay, from Bill Andres. Uh, worldwide po, na mataas mga bilihin dito nga sa Europe, eh halos triple na mga presyo, pati upa ng bahay, kuryente at tubig. Hmm. From Erwin Lopez, hindi naman sila naniniwala kahit may blueprint. Yan. Uh, GG, inflation is worldwide, hindi lang sa Pilipinas. Mas mababa pa ang presyo ng bilihin sa Pinas compared dito sa ibang bansa. Diba? Huwag nilang i-argue na mataas ang bilihin dahil kahit dito sa abroad, nagtaasan din pati pamasahe. O, kita nyo na? Kita nyo na? O. Ay, nasaan ka na? Nasaan ka na, Vanessa? Kamusta na? Di ba? O. Lang yun. Hit and run. <laughs> Yan ang problema eh. Kaya hindi sila natututo. Di ba? Titira sa may sibat. O, di ba talaga kayo matututunan? Tapos eh, ang sese ng kalooban nyo o... Ah, nag, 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 ano yun? uh, sisikip ang inyong damdamin, damdamin. kasi tang inang gobyerno to. Mali na yung ano, mali na yung uh, direksyon. Pero hindi nila alam kung saan nandaan. <laughs> Narinig lang nila kay Maharlika, kayo problema eh. 'Di ba? Mag-isip po kayo ng maigi. 'Di ba? Mag-research kung ayaw yung makinig. Ganun lang yung kasimple. Mas mainam na pinupuno natin ng kaalaman ang ating isip, ang ating isipan. 'Di ba? Kaysa po puro galit dahil sa pakikinig lang. Suriin nyo rin ang sinasabi ng mga pinakikinggan nyo. Kaya sabi, mga underwear na lang natin ang bababa. <laughs> mga underwear na lang natin ang bababa. O, wow, pag lumuwag yung garter. ba? Diba? Ito, may gera pa rin sa Russia at Ukraine. Kaya mahal ang gasolina. Pag mataas ang gasolina, nagtataas ng bilihin. Tama. O. Oh. Yeah, pati sa US din. O. Oh. Dito sa US, daming work. O, oh, yun daming trabaho doon. Okay, LMB Lahib Ewan ko, ewan ko, parang mga tangayan, mga, mga tangayan, mga problema or, inflation. Eh, dito nga sa amin, sa SG, ang mahal-mahal ng mga bilihin. Walang mga nagre-reklamo. Dito lang, so, yeah, dito lang sa Pilipinas, sobrang reklamador. Okay, from Semi Celeste. Pinakamurang bigas dyan sa Pinas kumpara dito sa ibang bansa. Okay, Tom? Diba? From Aurora Sarmiento. Yan, cricket, you're correct. The thing is, mas reklamador ang mga tao dito sa Pinas. From Benjamin de Guzman. Iba kasi ang nakararami dito sa Pinas. Ang gusto nila, bibigyan lagi sila ng gobyerno ng mga daing. Ah, ng mga daing nila. Okay. Kaya, sina, ano yun? Uh, Dinadawdawan ng mga bobong politiko. Ah, kaya sinasawsawan ng mga bobong politiko at mga vloggers na sawsawera at sawsawero. Okay, yan not only not only the Russia uh, Russian Ukraine war Israel and Palestine as well tama di ba yan taga saan ba ako taga Quezon City okay Ilocanong Barat Marites lang alam ng mga DD sheets cost push ang problem uh, sa pagtaas ng inflation Hindi nila alam yun. <laughs> oh, okay, yeah. Back in 2000, unleaded gas in the States is Just a dollar per gallon. Now you can't even have a full tank with fifteen dollars. Wow. Now, ta tanong ng uh, cricket. Uh, how many hamburgers could you buy from the fifteen dollars? A big mac with a soda, di ba? Para makakarunong puso ng idea, kasi bakawalan sa sasakyan, no, di ba? from Joseph, hindi CPBBI si ang umutang ng halo. Yana. <laughs> na halos 7 trilyon. Paano mo sabihin na lugmok ang bansa ngayon? Hmm. Si Digong ang umutang ng napakalaki, hindi mo alam. Alam nila yun. Diba? Alam nila yun. Kaya namihasa sa ayuda kasi kaya ganyan. Ito. O nga, uh, uh, half pound na dahon for salad, $4.99. So, 250 pesos dito ah. Hindi ako nagre-reklamo dahil tamad akong magtanim dyan. <laughs> Pero grabe yung mahal ah. magkano lang yung lettuce dito sa Pilipinas? Etneb, etneb. Oh. Okay, from Destiny. Mas, ganda uh, ayan, ganda pagtrabaho kaysa ayuda. O, oh, tama naman. Mas maganda ang trabaho. Kasi yung ayuda kung saglit lang yan. Pag pinang mo lang yan, tsaka pinagsabong, yari ka, gutom ka na naman. Diba? Eh, kung meron kang trabaho, eh, di lagi kang meron pansabong. At <laughs> saka pang rebound Oh eh from Luchi do Tarot. Sabi niya, Sir Jerry B, sa USA, uh, po, nang tanggalin ng trabaho, sabi ng nephew ko, it's good, hindi siya uh, naalis ng trabaho. Mas expensive ng, uh, ano Mas expensive na raw dito sa US. Doon daw, one time ayuda galing government nila. Okay. Alright. right. Uh, paano? Uh, sa halos dalawang oras na tayo nagdadaldalan. Okay. Sabi, So, basta mga didishits mga ignorante yan walang yumaman na bansa sa so, ka kaakaayuda correct okay thank you po ah buyers muna maraming salamat sa inyo at uh, po muna tayo and see you later